guys. Have a good day. Nandito kami ngayon magpapa-car wash. Dahil kita nyo yan. Oh. Ang dumi. Ang dumi ng bintana. Ang dumi. Pati sa likod. Dahil kasi yan sa yellow dust. Kaya ang dumi-dumi. Ayan. Makakaligo na rin siya. Sprayhan. Itagal. Nakakatakot, akala mo tatamaan ka sa loob. Ayan na, nawala na yung ano. Pero i-brush pa yan. Nakakatakot. Ayan na. Magbabayad na. 잠시만. 네, 들어가셔. 조금만 더. 통행. 덜 드시고, 날개. 감사합니다. Ayan na. Ayan na. Sabon. Oh. Sige, automatic? 맞아. Automatic na siyang hinihila. Woo! Sabon! Ayan. Ayan na yun. Malaking trapo, oh. Hello! Yuhuu! Parang may nakapasok na tubig. Yun na yun. Tapos, ayan, parang ano ito eh. Para siyang moisturizer ganun pang paano. Ayan. Dry na. Galing naman. Ayan. At dun tayo sa harap po. Salamin. Ayan na siya. Tapos, may magpupunas pa dun sa unahan. Ayan, pupunasan pa yan. Kasi hindi naman talaga malilinis yung pinakasuluk-sulukan. Kasi hindi naman talaga diba? Malilinis yung katulad dito sa loob ng salamin, ganyan.
ganda. Ayan na, let's go home na. Chuki kami din. Chuki. 새로운 경로로 안내를 시작합니다. 잠시 후 좌회전입니다. 새로운 경로로 안내를 시작합니다. 찍찍. 잠시 후 우회전입니다. Ayan 이어서 na. 128m 앞 좌회전. Ang ganda ng mga puno. Ang ganda ng kulay. Balikan. Ayun. Ayan. Tayo ay diretso. Sunod ka lang. Pasok tayo dyan. Wala kasing stoplight dito eh. Ganyan lang. Pag ganyan yellow, ibig sabihin mag-yield.